how to deposit in Ezysave Plus by Maybank in GCash. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pag-deposit sa Ezysave Plus sa Maybank, i-make sure natin na merong laman yung GCash wallet natin bago makapag-proceed. So ito yung GCash account ko. From here, tap GCash. And then from here, click Ezysave Plus by Maybank. Tap got it. And tap deposit, yung plus na icon. And enter the amount here. Iloload ko is 1,000 pesos. And then proceed tayo sa next step. I-review lang natin to. Tap ko yung pay 1,000 pesos. And here's the confirmation. Ganun kabilis mag-deposit dito sa Ezysave Plus na account natin sa Maybank dito sa loob ng GCash mobile app. Ito yung text na na-receive ko about this transaction. And ito yung current balance ko sa Maybank. And that's it. Para sa iba't ibang mga tutorial videos tungkol sa Ezysave Plus by Maybank dito sa GCash, andito na yan sa playlist sa baba. And kung may naisip kayo ibang tutorial videos na tingin nyo pwede namin i-share online, paki-comment na lang din sa baba. And this is Invest by Bari. See you sa mga next videos. Bye-bye!